I'm happy that you're here watching my vlogs. I will be happier if you subscribe and click the notification bell button. I'm jamiegotyou, and here's our topic for today, which you can skip by clicking the timestamps below. For today's video, I will share you the best soilless potting mix. First is you have to have cocoa peat, cocoa chips, vermicast, humus, and charcoal. So, let's begin. Backstory lang pala. So, last lockdown, syempre mga naging plantita na rin ako, ganyan. So, nood-nood pa more ng mga YouTube. Syempre, ang number one nating favorite is planterina. Sobrang bushy, di ba, ng mga philodendron, yung mga photos. So, syempre, na-inspire tayo sa ganun. While watching other YouTube videos ng mga plantitos and plantitas out there, ayun, natutunan ko na ang top 2 na recipe or ingredient na kailangan is, ang lagi ko narinig is this, cocoa peat and vermicast. So, kasama siya sa ating best soilless mix, which is good for indoor plant. Most especially sa ating monstera, aroids, arids, yung mga philodendron, photos, yan, mga ganyan. Best siya kasi hindi lang siya nakapag-keep ng moisture, but wini-welcome niya rin yung mga air. By the way, I got my ingredients from Pot Daddy. Siya yung favorite one-stop shop plant needs ko. Kasi lahat talaga available na sa kanya. Para sulit yung shipping. If magla-Lazada or Shopee, o diba, sulit na yung shipping mo sa kanya. Sabi ni Plant Potion, 1:1 daw yung mixture. I just wanna share na hindi kailangan 1:1. Ayun nga, recipe to ni Plant Potion. Parang ang pag-mix ng soil is parang pagluluto. Tansya-tansya minsan. Kayo ba? Ano ba yung favorite soil mix nyo? Please comment down below kung ano pa yung mga tips na pwede nyong ibigay sa akin. I'm open to that. Syempre, hindi naman ako expert. I mean, nagfi-feelingera lang akong planterina. Syempre, diba, as a plantita, gagawin natin lahat para mag-thrive. Diba, as a plant parent, kailangan mga halos thumb size. Okay lang din maging powdery siya, pero actually, meron din si Pot Daddy na soilless potting mix. Huwag ka nang magpakirap pang i-collecto. I mean, we also have this. And take note, wala siyang rice hull. Actually, pares lang siya. It differs lang na, ito kasi walang cocoa chip, but it's more on cocoa peat and perlite yung ginamit niya instead of pumice. You can actually buy soilless potting mix with Pot Daddy. You can also buy or make your own since ang pagpo-potting mix nga ay parang pagluluto. It's like tansya-tansya. Kung ano sa tingin mo ang kailangan ng iyong plant. Got it? Okay, so soilless nga. So malamang wala siyang soil, air, and nakikip siya ng moisture for both. Actually, ito talaga yung binibili ko and I just wanna try this soilless potting recipe Plant Potion. I just wanna try it. If you don't want to buy all of this, itong mga to na tigi isa-isa, you can actually buy one pack na it's good for 5 liters. Forgot to mention about the well-draining pot, which is kasama rin yun sa best soilless mix. Ito ang well-drained pot. So, kailangan ng tusok-tusukin with a soldering iron. So, yes, ganito ang well-drained pot. Okay, ganyan. You can buy this at your local hardware store or sa mga hardware sa mall. Sa local hardware store, mga 150 lang to. Careful lang kasi mainit talaga siya. Pero ganito lang siya. Ayun, ganito lang siya. Sobrang easy lang. Para maiwasan ang root rot, plus para may hangin dun sa mismong roots. By the way, guys, you wear your surgical mask kasi syempre amoy plastic. I just wanna share that ito yung usual na ginagamit ng nating mga beginners noon, nung lockdown. So, mag-upgrade na tayo to this or to this. Yung mga soilless. Kasi nga, di ba, nakaka-frustrate na pag yung favorite plant natin, natitegi bomb siya. Lalo na yung mga mahal, yung talagang nag-invest ka. Ngayong lockdown 2.0, kailangan yung natutunan na tayo sa ating plant journey. Which is, ayun nga, upgrade na tayo sa mga ganitong potting mix. And upgrade na rin tayo sa mga fertilizers. Bukod sa eggshells or sa mga brewed coffee, mag-vermicast tayo. Sobrang mabilis to. Promise. Or cow manure. Yung chicken manure hindi ko pa na-try.
Pero yung cow manure, okay din siya. Kasi yung fiddle tree ng ate ko, nilagyan ko ng cow manure. And then after ilang months, tumubo yung as in, tumubo ng bagong leaves. And rewarding na effective naman pala ang cow manure. Itong soilless potting mix, ginamit ko talaga siya sa isa kong plant. Which is itong Philodendron gloriosum. Evident naman na gamit ko siya. Oo, may sugat siya. Ang syunga-syunga ko kasi may dumapong lamok, pinitik kong ganun. Ayan, hindi na siya ganun ka-glorious. Pero, tutubo rin naman to ng bago. So, yung mga ganitong klaseng potting mix, yung mga soilless, okay din siya sa mga philodendron, sa mga heartleaf philodendron. Kita nyo naman dito, ayan. Ang gamit ko dito is loam soil. Since yun nga, nung last year ko siya nakuha. And kailangan na natin siyang i-upgrade. Kasi medyo hindi niya na rin maintindihan kung paano siya tutubo. Nakita niyo yan. Actually, gusto ko nga rin siyang i-propagate. But first, I wanna change its soil. And so, sobrang dry din kasi. Though actually, direct sun ko siya nalagay. So baka kaya dinatang yung mga yellow-yellow niya. It's a Philodendron Brazil pala. Ayan, mag-repot na tayo.